Hello mga sweetie, this time ang i-flex naman natin is paano mag-harvest ng patatas dito sa pinagtatrabahuhan ko dito sa Japan. As you can see, nakasakay na naman tayo sa truck ni Lolo kung saan ay masikip na naman yung aming dadaanan kaya hindi kasya yung sasakyan ko at iniwan ko na lang dun sa opisina. So yun na nga, pagdating namin sa farm kung saan nagtanim din kami ng sibuyas ay makikita natin yung ating mga patatas na very green pa. Alam nyo ba guys, ang palatandaan na dapat nyo nang i-harvest yung inyong patatas is kapag natuyot na yung kanyang mga dahon, pero dito sa kanila fresh pa, harvest na. So guys, ito yung gagamitin namin panghukay ng patatas pagkatapos naming linisin yung ibabaw ng mga dahon at mamaya ipapakita natin sa inyo. Ang gwapo niya, diba? Sana all may gwapong ganyan. At sa mga magtatanong kung ano ang brand niyan, yan lang po yung hanapin nyo sa Google at alamin kung magkano ang kanyang presyo. So ito na nga, sinimulan na natin magbunot ng ating mga patatas kung saan syempre hindi tayo nagpatinguna dyan. Nagtanong muna tayo sa mga lola kung paano man nabunot magbunot ng patatas. Actually, hindi nila ma-decide kung anong dapat gawin dito sa pag-aani ng patatas. Kung bubunutin ba o tatabasin. So, ang sinabi lang sa amin ng isang lolo is bunutin na lang. Ang sabi naman ng isang lola is tabasin gamit yung kalawin. In the end, puro bunot na lang yung ginawa namin dito, guys. At ang ginagawa ko dito, sinasabay-sabay ko na siyang bunutin yung buong hilera niya and then saka ko siya titipunin. And dun ko pa lang siya hahakutin kasi guys, hindi mo siya pwedeng iwang as is dun sa pinagbunutan mo dahil dadaanan siya mamaya nung truck na maliit na gagamitin nila yan, panghakot ng patatas. Syempre kung nakaharang dyan yung mga pinagbunutan mong dahon, magiging sagabal siya at sasabit siya dyan sa kanyang gulong. So ganyan ang itsura niya guys. Habang tayo nagtatrabaho, tayo pa video lang. And then syempre, tinuloy pa rin natin yung ating work dahil baka mapalayas tayo at matanggal sa trabaho. Sabihin ay for video na lang inatupag natin. Kung makikita nyo dito guys, totoo pala talaga yung kantang ang magtanim ay hindi biro, maghapong na kayo ko. At hindi lang masakit ang leeg mo guys, kundi ang balakang mo at ang braso mo. At ilang araw ko itong iniinda, promise. Kaya naman kada pahinga ng lola niya, nakatingin ako kay lolo at sabi ko, paano kaya kung agawin ko sa kanya itong truck? Siya ang magbunot, ako yung maghahalukay ng patatas. So ayun na nga, awa ng Diyos guys, nakakalahati na kami at iilan lang kaming gumagawa niyan. Buti na lang talaga napakabilis ko. Yun nga lang talagang napakabilis din manakit ng ating balakang. At ipapakita ko sa inyo dito guys kung saan tinatapon yung ating pinagbunutan, kung saan ay hindi mo siya pwedeng itambak sa gitna, kailangan ay sa mga gilid-gilid lang din. At hinahakot din nila yan guys. Hindi yan basta iniiwan dyan kasi ginagawa din nilang kasama sa patabayan kaya binubulok nila yan sa isang lugar at saka gagawing pataba dun sa kanilang mga lupa. At ang next step naman namin guys is ihiwalay namin yung malalaki dun sa maliliit kung saan ay paghihiwalayin din yan ng box. And hihiwalay din namin yung may mga scratch, yung mga nagasgasan, yung mga nabiyak at may parte na nagkulay green. So ayan, at ganyan kadami yung ating gagawin guys. Medyo napakatrabaho talaga ng kanilang mga ginagawa dito. Imagine niyo lahat ng patatas na hinarvest nyo is iisa-isahin nyo yung i-check. Then ganito kadami yung nakuha natin na patapon guys. Ito yung may mga scratch, yung mga hindi maganda yung shape niya, medyo natapyasan siya and may kulay green. And ang gagawin dyan is either itatapon ay ipapain siya sa mga baboy ramo dito sa Japan ng aming boss. At ganyan kadami yung aming na-check na patatas. As you can see, nakaayos na siya, nakahiwalay na yung malalaki dun sa maliliit. At ang gaganda ng patatas namin this time daw, sabi ng aming supervisor. Dahil yata sa sinayawan ko siya nung nag-tiktok ako dyan habang tinatanim yung ating mga patatas. Makikita nyo naman dito guys, ang ginagawa na namin is nilalagay na namin siya sa kahon. So, ang ginagawa ko dito, inuuna kong hakutin yung malalaki kaya buhat-buhat ko yung mabigat case na yan. Kaya kahit saan ka magpunta hanggang mapuno mo siya ay bit-bit mo. And after namin mahakot lahat ng patatas ay bumalik na kami sa opisina para dun ibagsak yung aming mga stock ng patatas at dahil nandun din yung sasakyan natin. So, ayun na nga, pagbalik natin ng lunch ay dun naman kami sa isang lugar kung saan ay patatas pa din yung gagawin namin. But this time guys, na-stress ako talaga ng sobra kung bakit. Kasi mas nauna pang magtabas ng damo kaysa dun sa magbunot. So ayun, doble pagod kasi kailangan mo pantabasin lahat ng damo bago namin bunutin yung patatas. Kaya ayun, nakikita nyo yung itsura ko, wala na akong lakas. So ayan, dahil inabot na kami ng alas 5, ayan yung naiwanan namin at kinabukasan namin itutuloy. And pag uwi natin sa bahay, ganyan kadami yung ating na-harvest na patatas na tatapon na lang sana nila. Pero hiningi ko na lang kasi nga sayang at napakamahal din naman ang baby potato kung bibilin sa mga American store. And then kinabukasan, ayan, another patatas na naman yung gagawin natin guys. At this time yung patatas na i-harvest namin is ibang variety naman siya, yung mga bilugan na patatas naman. At yung hinarvest natin kahapon, ibang variety din siya, yun yung mga lumalaki at humahaba ng husto na ginagawang potato fries. So as you can see, same pa rin yung trabaho natin ngayon.
ngayon, pero this time tayo ay nagtanggal naman ng mga pipe kung saan yung mga pinagsabitan ng mga kuryente para dun sa baboy damo, kung ano-anong klaseng hayop pang proteksyon. So dahil hindi na kailangan, dahil na-harvest na namin yung aming patatas, ayan, tinatanggal ko na yung mga pipe. Ang trabaho, diba, ng mga farmer dito sa Japan kasi maraming kalaban at ganyan pa rin kalawak yung ating harvest. As you can see, nahiya pa rin ako, kaya humingi ako ulit ng mga ilang kilo ng baby potato. Ayan. So ayan guys, inabutan tayo ulit ng lunch at nakahingi tayo ng at least 3 kilo ng baby potato. Ayan, ganyan na naman kadami yung ating nahingi. Hindi ko matiis talaga guys na itatapon lang nila yan. Kaya kahit parang sobra-sobra na ako sa patatas na nakuha natin ng kinabukasan, ay hindi ko pa rin matiis at hinihingi ko pa din yung iba. So pikit mata na lang ako yung the rest. At dito sa aming pinag-harvestan guys, meron mga naging problema. Ayan, nakikita nyo may mga batik sa patatas. Actually, hindi na yan mabebenta guys. Ang gagawin na lang ng boss namin dyan is ipapain na lang sa baboy ramo. Actually, kaya siya nagkabatik-batik kasi nagkaroon niya ng sakit guys. Yun yung naging cause niya. May bacteria dun sa lupa. Hindi maganda yung lupang pinagtaniman namin this time kasi nga, ayan, nakikita nyo, iba yung texture ng lupa nila dito. Medyo matigas at mabato-bato siya. And then, meron ako isang i-explain sa inyo about dito sa green potato. Alam nyo guys, wag na wag kayong kakain ng green potato na katulad nito. Ito yung pag na-expose na siya sa araw ay nagkukulay green siya. Ito yung panlaban niya or depensa niya dun sa mga herbivores na kumakain ng mga root crop, halaman, at nagkukulay green siya. At kapag nagkulay green na siya guys, ay may solenin na siya at hindi nyo na siya pwedeng kainin dahil pwede kayong magkaroon ng panghihilo or sumakit yung inyong ulo and pwede kayong mag-lead to death. Kaya delikado na siya, especially sa mga bata. Kaya tatandaan nyo guys, wag na wag kayong bibili ng mga patatas na nagkukulay green na, okay? Dahil may lason na yan. So, ito yung mga bilugan nating patatas. Kung makikita nyo, ito yung isang variety natin. Bilugan yung kanilang hugis at kung makikita nyo naman, di ba, puro bilog sila. And kung makikita nyo to guys, may mga black spot siya. Yan, hindi na yan pambenta. At gagawin na lang siyang pain sa baboy ramo ng aming boss. Dahil nga maraming baboy ramo dito sa lugar namin. Ayan, ganyan kadami yung ating itatapon lang or ipapain lang sa baboy damo. Dahil nga nagkasakit itong mga patatas na tinanim namin dito. Dahil hindi masyado maganda yung lupa. At kung makikita nyo, yan, no, may black spot lang siya. Pero buo pa yung patatas. Hindi na rin yan ibebenta guys. Kasama na rin yan sa itatapon. Kaya ang hirap din magtrabaho sa ganito guys. Kasi pikit mata talaga kayo dahil puro panghihinayang lang talaga yung mararamdaman nyo. Pero dahil Japan system nga ay talagang quality ang kanilang binibenta. Kaya hindi pwedeng isama sa pambenta. And tips ko lang doon sa mga magtatry magtanim ng patatas, make it sure kapag hinarvest nyo na siya ay itatago nyo siya sa karton na kahon at itatago nyo siya sa madilim na lugar kung saan ay hindi sila masisikatan ng liwanag para hindi mag-sprout. Dahil yun nga yung hindi nyo na pwedeng kainin dahil meron na siyang solenin na nakakalason na. Huwag nyo pong kalimutan i-share yung aking mga video para ma-aware yung iba na hindi pwedeng kainin ang mga berdeng patatas. That's it guys!